sitwasyon dito sa saan ay dinarayo po ng ating mga kababayan. Magkano hipon? 400 boss. 400? Magkano to? 400 boss. 400 ang kilo. 400. So ikot muna tayo, hanap pa tayo ng iba. Pag wala. Ito may lito. Oo. Dito sa magkano dito? Dito magkano? 380. 380, 400. Ikot muna kami. Bakos di ka kuha? Lager mo no? Ah, shout out. Shout out. Tapos pagi. Ed. Boss Ed. Hey boss. Merry Christmas. Merry Christmas. So dito po meron pong tindang yellowfin tuna, no? Kilo. Dito sa magkano? Tapos sama mo na yung plastic, ha? Oo ba? Wag naman yellow, idol. Ay, dami ko ng yeto eh. So dito tayo bumili ng hipon po sa halagang 390 pesos po, no? Apat lang. 4 na kilo, idol. So paubos po ang tinda po ngayon dito dahil maaga pa po, no? Mas magkano yellowfin? 280. So 280 po ang yellowfin tuna, no? Shoutout mo na boss. Isa mong vlog yan boss. Anong vlog? Boss Lando Explorer. Shoutout mo na boys. 230. Shoutout mo na boys. Shoutout po sa inyo for the boys. Bota boys. Bota boys. Thank you. $250, kumuha na kay Galang, wala na yan. Pangatlo na to Pagki 300 kayo mag-itira. Yung mga dumating, 300 daw. Eh, kasamaan lang yan nun. Kaya hindi na kami kumuha. 300, $250 nga ng pizza. Alright, so isang magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Malabon Beach Port, no? So, pa mag-update po ng sitwasyon dito sa saan ay dinarayo po ng ating mga kababayan. Magkano hipon? 400 boss. 400? Magkano to? 400 boss. 400 ang kilo. So 400 kilo po dito, no? Kilo po ng hipon. Tapos meron din po dito sa Leysalay, no? Ay, sariwang hipon po. Wala si Boss Katalpak, ah. Eto. Wala? Absent si Katalpak. Absent? Absent. Thank you. Magkano dito, boss? Ha? 400? 400 din ang kilo. 400. So ikot muna tayo, hanap pa tayo ng iba. Pag wala. Ito may lito. Oo. Dito sa magkano dito? Dito magkano? 380. 380, 400. Ikot muna kami. So yan po yung mga seashells po dito sa Malabon Beach Port, no? So grabe po ang mga nagtitinda po dito ngayon, no? Dagsa po ang ating isda at hipon. So tuna. Opo, salamat. Ito, maganda-ganda yung hipon, no?
Magkano kilo? 390. At 390. 380. Yeah, 380 naman yung sa kabila. So, nandito kay Chichi, ha? Ikot muna kami. $390, $380. So, yun po ang kiluan po ngayon ng hipon dito sa Malabon Fish Port. Yan po, Ibig yan. sabihin, kung ilang piraso Tuna. po ninyo, pwede. Tuna. Pwede sa piraso, pwede na wala. So, grabe po ang tao po ngayon dito sa Malabon Fish Port, no, kung saan ay dinarayo po ng ating mga kababayan. Ganyan po ang sitwasyon ngayon dito sa loob. Hoy, tanggapin niya ito! Hindi! Dito naman po ay mga bangus naman po ang binabagsak dito sa kabilang area po, no? Puro bangus po yan, yung mga nakakariton. Boss, magkano hipon? 500 na. Dito? 390 yan. 390 pa rin. Boss, salamat. Kapitan. Yung, si Kapitan, nakalalaki. Peter. Ate. Yan. Ano to? Ilang pupunta yun, Yan ba yan? Yan ba yan? Ano pa tagay? Hoy! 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 Boss, makikiran lang po. Thank you. Boss, magkano hipon? Wala na ako, nakuha na eh. Ah, nakuha na. Nakuha na yung hipon. Boss, salamat. Yan, mga labay hita at chubeta, no? So, frozen po na salmon head at belly. Maliit mo. Siyempre! Sige! Bakos, di ka kuha?
vlogger mo, no? Shout out. Shout out. May darating nga dito ngayon na nag-arte. Ay, sa kaliwa, maluwag dito. Wala ka dito, Daisy. 41 grams pa. Kano rito? 400. 420. Lalo sa palengke niyan. Mahal yan. Tubig. So, ganitong karami po yung tao po namimili ngayon dito, no? Yan po, mga papasok pa lang po at ganitong oras po talaga ay bagsakan na po ng mga isda. Magkano kiloan? So grabe po talaga, no? Sobrang dami pong taong namimili dito sa Malabon Consignation. Kung saan ay talagang ang dami na mamakya po ngayon ng isda dahil so dito naman po tayo sa bentahan po ng yellowfin tuna at iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon. So parang wala na gaano tayo nakikitang tinda, no? Bangus. Ano ba? So sa nakita po natin dito sa mga nagtitinda po dito ng mga yellowfin tuna at iba't ibang klaseng isda, no? Medyo paubos na po at wala na po tayong makita ngayon dito. Ito po yung likuran po ng Malabon Fish Port. Dorado. Wala
Saan? Sayang. So dito po meron pong ano, maya-maya oh. Tapos pagi. Ed. Boss Ed. Hey, boss. Merry Christmas! Merry Christmas. So dito po meron pong tindang yellow pin tuna, no? Boss, magkano yellow pin? 350 po, 350. Ulit 300. Taas? Basta lang konti mo yan. Hello guys! Shoutout po. Ito may lapu-lapu at alimasag, oh. Hey, what's up? Baka maging graba na lang. Taas ng presyo ng talakitok din. Lager ka? Ba yan? Ayun yun. Oh, shout out sa'yo, idol. O, bigyan mo daw siya ng ano, 4 na kilo. Tapos sama mo na yung plastic, ha. Oo ba? Wag naman yelo, idol. Ay, dahil ako ng yeto eh. So dito tayo bumili ng hipon po sa halagang 390 pesos po, no? 4 lang. 4 na kilo, idol. So paubos po ang tinda po ngayon dito dahil maaga pa po, no? So sa nakikita po natin sitwasyon po, grabe po ang tao ngayon dito. Dalawa rito. Mahal ko, 520.
Boss, magkano yellow pin? 280. So, 280 po ang yellow pin tuna, no? Boss, salamat ah. So, sa lengga po, oh. Pero maganda sa TV siya. Shoutout sa'yo, idol. So, tulingan po. Daming tulingan. So, ganyan karami po yung tao dito sa Malabon Consignation, no? Shoutout mo na, boss. Isa nung vlog yan, boss. Anong vlog? Boss Lando Explorer. Shoutout mo na, boys. 230. Shoutout mo na, boys. Shoutout po sa inyo for the boys. Bota, boys. Bota, boys. Thank you. So, dagsa po ang tao po ngayon dito sa Malabon Consignation, no? So, ang dami rin pong isda at dagsa rin po, no? Sobrang dami po talaga ng isda rito sa Malabon Consignation. Magkano bisugo? Magkano bisugo? Alin dyan, boss? Dito? Ito, 200. 200. Go, gracias. Oh. Salamat, boss. Oh, shoutout. Shoutout sa'yo, idol. Ano ka pa? Boss, magkano yellow pin? 40 dito na ito, bahala. Pero may timbang talaga. Kung kila, may mga talaga. $250, kumuha na kayo dyan at wala na yan. Pangatlo na to ah. Pagki 300 kayo matitira. Yung mga dumating, 300 daw. Eh, kasamaan lang yan doon. Kaya hindi na kami kumuha.
300, 250 nga lang piso. So 250 po ang kilo ng yellowfin tuna.